siya, under na 4HL1. At may tagas. Marami na. Yan ang live niya. I-check natin yung live data niya. Ito na yung kuan 4HL1-1. Nina. Ayos na siya, mandar na. Napasok natin ang ating gumamit tayo ng pinagbabawal na technique sa pag-scan. Yan. Ginawa natin dito. Mandar na siya, 4HL1. Tapos na.